Hello mga lalabs, this is your lalab Maricel again. And guys, ngayon po ay may dumating sa akin. Nag-order po ako sa Shopee. Nag-order ako sa Shopee. Ayun. So, dumating na siya. Dumating na yung in-order ko. This is worth 175 pesos only, guys. Akala ko po malaki siya. Ayan, what's in the plastic? What's inside? Ayan, so, ipapakita ko po ngayon sa inyo kung ano po ang laman ng aking plastic. In-order ko siya, akala ko napakaganda. I mean, napakalaki. Ayan, tingnan natin kung maganda ba yung ano. Laki na plastic. Ang laki ng plastic, pero tingnan nyo. Ang laman, guys. Ang laman po niya, ganito lang po kalaki. So, in-order ko po siya kasi akala ko malaki. Ayun. Pero, titingnan natin. At saka, actually, dalawa. Kasi, ito po yung nilalagay dito sa loob sa dito. Basta, taka ako kasi sabi ko, buksan ko na habang yung nag-deliver sa akin ay nandito pa. Kaya just in case na hindi po maganda, maibalik ko agad, no? Ayan, so binuksan ko na siya. So, ito na uunahin ko. Bubuksan ko na rin. Ito muna. Ito muna bubuksan ito, mga lalabs. So, binuksan ko na siya, pero yung loob hindi ko pa nabuksan. Parang charger lang. Bukas. Buksan natin. Matigas, mga lalabs. Uy! Ayan, oh. It's Shopee. Shopee Express. Ayun, mabilis. Mabilis yung service nila. Siguro mga 2 to 3 days lang dumating na yung order ko. Hindi naman kalakihan yung ano, yung mga price ng ano nila, ng mga product nila, hindi naman masyado ka expensive na yan, kaya nahatak talaga nila yung yung mga customer na bumili kasi hindi po kamahalan yung mga product nila sa Shopee. Ayun, nag-endorse na ako ng Shopee. Oy, yan, Shopee Express. Tingnan natin kung maganda yung in-order ko. Ayan, basta plastic na. Ayan. Laka na siya. Ayan. Shopee! Hatid talaga nila, guys, sa bahay ninyo. Door to door talaga yung yung delivery nila. Pero ang laman maliit lang. Ayan. So, ito na. Kaya. Gusto na natin mga lalaki. Muna natin. 1, 2. He loves me. He loves me not. He loves me. He loves me not. Ayan. So, ganda. Ito na. Oops! Oops! Ayaw! Oh, vanilla. Charan! Ayan, maliit lang po siya, mga lalabs. It's a vanilla flavor. Vanilla flavor. Hindi po ito pagkain, mga lalabs, ha. Essential. Isa pa lang po yan. And this one is lavender. Lavender, mga lalabs. Lavender. Yan, lavender yung ino ko. Pangalawa. Wala natin ito. Wala natin kung okay sa loob. Yan, vanilla flavor. Oh. Buksan natin. Medyo parang may menthol na amoy.
Parang hindi puro vanilla. Parang char-char vanilla lang. Char-char vanilla. Itong lavender. This is my first time guys na maka-smell ng vanilla na essential oil. At saka yung vanilla. At saka lavender. Ayun. First time ko to. Ano lang ako, na curious lang. Open natin. Lavender. Ayan, ito na mga lalab. So, ito na. Seryoso na to. Shopee! Shopee Express. Shopee. Ayun! Ayun, nakala ko mga lalabs. Malaki siya. Maliit lang pala. So, mayroon po siyang may available na color. Pink, white, blue, at saka ng Arlan. Hindi ko alam kung anong kulay ng Arlan. Ayan guys, kung gusto niyo po mag-avail ng ganito. Ano po siya? Humidifier. All-purpose humidifier. Ayan. So, maliit lang po siya. Maliit lang. Pang room at saka pang car, pwede po siya. Ayan. So, binili ko po siya para dito sa loob ng bahay lang. Try lang. Try ko lang. So, tingnan natin ang loob. Maya. So, yung operation po niya, guys, instruction, yung spray operation. Ayan. So, yung kinuha ko is white. White lang. I hope na gumana. Ang product size po niya ay 80 by 80 and 106 cm. Maliit nga siya. Hindi ko to nakita nung ako yung nag-order. Akala ko po malaki. Kasi sa picture malaki siya. Size of outer case, meron po siyang 46 to 46 and 48 cm. Ayan. So, there you go, mga lalabs. So, open na natin. Excited ako na parang nakakabahan ako baka hindi siya magana. Ayan, open na natin. Charan! Ito lang po siya. So, liit-liit. Maliit lang siya. Ayan, o. So, pig pala, guys. Pig siya, pig. Pig. So, hindi ko alam kung saan lumalabas yung yung usok niya. Baka dito. Ayan. So, papakita ko po sa sunod sa inyo yung niya. Yung kung gumagana ba talaga siya. Ayan, kung gumagana siya. So, mayroon din po siyang wire. Ayan. So, try natin. Insert natin yung wire. Nakakabit. Hindi po ganun nga. So, ayan. Ito na yung pakita ko sa inyo mga lalabs ngayon. Ayun. So, mayroon siya. Ito try natin mamaya kung gagana siya, ha? Ayun. So, ilalagay ito dito sa loob. At saka ito. Try natin kung gumana siya. Ayan! Charan! Ayan. See you on my next vlog, guys. Pakita ko sa inyo later kung gumagana siya, ha? Ayan. Oops.
Nangyari. Yan, umiilaw. Lagyan natin ng tubig. Ito, lavender. Patakan natin ng lavender. Lagyan natin ng vanilla. Vanilla. Ayun. Umuusok siya. Ayun, gumagana siya. Gumagana siya, mga lalabs. Ayan. Ayun, gumana. Good, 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 good. Gumagana, gumagana. Mabango, mabango. Good, mabango. Gumagana, gumagana.